Maligayang Pasko, alpaka paro. Nandungan natin ang sining ng hangin. Ngayong Pasko ay mas pagtibayin ang kapatirang minahal, walang iwanan sa Akro nagliliyab, patuloy lang sa paglayag. Sabay-sabay natin na isigaw, kamay nasa taas. Long live! Patuloy sa mga planong mataas. Salamat salamat brad. Yeah, yo, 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 no, no. Hey, long live Alpacaparo. Hey, let's go, hey. Nagapagsuway pero di kaya. Anip na sagnado, rin parte na akong lipaya. Long live lang ta permanente, dili magbalaka. Celebrate tanig mga bisag ang may raso na pitaka. Long live Alpacaparo. Hey, mga dragon, itiringan na kayo. Hey, maayong tawang uban wakabalo. Daganang natabangan o gusapos na salo. Yo, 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 long live Alpacaparo. Hey, mga dragon, itiringan na kayo. Long live maayong tawang uban wakabalo. Natabangan o gusapos na salo. Yo, yo, yo. Katong habit ko mataga, sila sa niyaga, sila gusto ni mo na mo tama. Kapag masulti mga exon mo salamat. Labi na sa albaga may usimate. Desires minsan no lusong may makabili. Solidong pundasyon, di ba ang galing? Bisag alisod sa bagabandi, dilig yun ni mapaling. Francis Brown, Alpacaparo, di daw. Salamat sa tanan sa mo ng manoy imaw. Happy anniversary, Alpacaparo, ato niyang isagit daw. Long live Alpacaparo. Hey, mga dragon, itiringan na kayo. Hey, maayong tawang uban wakabalo. Daganang natabangan o gusapos na salo. Yo, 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 long live Alpacaparo. Hey, mga dragon, itiringan na kayo. Maayong tawang uban wakabalo. Daganang natabangan o gusapos na salo. Yo, yo, yo. Sa pagsuway di padala, problema kay gikaya. Raning mga bida, vitamina namo ang pagkatawang isibi sagway kamera. Labig magkausan na sagana sa kalipay. Samtang kami kay naginawa padayong abante kay wagda uro. Matatagan kay marami ko isibot pero wakatubo sa among pundasyon. Mga batik murag digong kita kay magsaulog sa atong anibersaryo. Ika-8 sa Agosto hingini ang kalendaryo. Maglipay tag maayo ug suliton kay talang sara. Mahalag mga pagaw basta duman ta isyagit nga. Long live Alpacaparo. Hey, mga dragon, itiringan na kayo. Hey, maayong tawang uban wakabalo. Daganang natabangan o gusapos na salo. Yo, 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 long live Alpacaparo. Hey, mga dragon, itiringan na kayo. Maayong tawang uban wakabalo. Daganang natabangan o gusapos na salo. Yo, yo, yo. Bisag lisod ang sitwasyon kay bakong okay mo kay. Ang pagkalikunan na nasa kung dugo naglatay. Ang kayo di mamatay pero di magtinabangay. Sagun sa pay problema nga ihatag di mo bigay. Tara, celebrar na tong anibersaryo. 48 na katuig pagka-efektibo. Dili tapada sa mga negatibo. Serbisyo nga tinud-anay, dili ra pabibo. Nung Epsilon, salamat sa tanan. So muna yung kami dito sa Joint Pool Chapter. So tig-celebrar miyan sa Muyang Party. And first man, sorry, sa Muyang Chapter. Long live! Long live! Live Alpacaparo. Hey, mga dragon, itiringan na kayo. Hey, maayong tawang uban wakabalo. Daganang natabangan o gusapos na salo. Yo, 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 long live Alpacaparo. Hey, mga dragon, itiringan na kayo. Long live Alpacaparo. dati pagdiwang natin ang nalalapit na Pasko. Pagmamahal sa kapwa, ganyan kami mga akro. Long live Alpacaparo. Hindi naghahangad ng anuman nakapalit. Pagmamahalan ng ipadama ang dapat masigit. Samahang mas pinatibay ay hindi mapapatid. Maligayang Pasko, Alpacaparo. Kaya halika na't sumama na pagdiriwang ang Pasko. Sama-sama ang lahat, Alpacaparo. At ipadaman na natin ang ating pagmamahal. Sa Pasko na darating sana tayo pa'y magtagal. Yeah, dito sa Afro, lahat may respeto. Mahal ang bawat isa, walang sikreto. Hindi nag-iiwan na, lahat sinusolusyon na. Lagi kang gagabayan at di pababayaan. Ipapadama sa'yo tunay na pagmamahalan. Kaya mahalin natin ang ating kapatiran. Lahat ng ating gusto tayo ay sasabayan. Lahat ng espectro nagkakaintindihan. Long live sa lahat ng Alpacaparo. Sama-sama tayo hanggang sa dulo. Tara dati pagdiwang natin ang nalalapit na Pasko. Pagmamahal sa kapwa, ganyan kami mga akro. Long live Alpacaparo. Hindi naghahangad ng anuman nakapalit. Pagmamahalan ng ipadama ang dapat
dapat masigit. Samahang mas pinatibay ay hindi mapapatid. Maligayang Pasko, alpaka paro. Maligayang Pasko mga akro, ilang dekada na tayo. Ganun pa rin, matatag pa rin at di nagpapa-apekto. Sama-sama natin sa lubungin ng Pasko na may ngiti na para bang kumikinang. Tulad ng mga parol at ilaw na nag-iindakan, mga pusong puno ng pagmamahala. Sa bawat isa, yan ang mahalaga. Isang tabi mo muna ang mga dinadala. Dapat maging masaya ka sa araw ni Ama na may ngiti ang mga labi natin ng mahalaga. At magbigayan tayo ng taos sa puso't may pag-ibig. Bawat kapatiran ay taas doong isisigaw. Long live alpaka paro na aking sinapuso. Kaya ngayon Pasko, halika na magsalo-salo. Natin ang nalalapit na Pasko, pagmamahal sa kapwa, ganyan kaming mga akro. Long live, alpaka paro, hindi naghahangad ng anuman na kapalit. Pagmamahalan ng ipadama ang dapat masigit. Samahang mas pinatibay ay hindi mapapatid. Maligayang Pasko.